nandito na naman po ako, nagbabalik. At ako po ay may i-share sa inyo na mahalaga. Yes, so before we start, don't hesitate to press the subscribe button, then like my video and share it, and of course, push the notification button. Then, so, first, hindi na ako mag-English. So, as you can see, may microwave oven. So, i-share ko sa inyo, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumamit ng microwave oven. Everyone, good evening sa inyong lahat kung saang panig man kayo ng mundo. So, for today's video, i-share ko sa inyo kung paano gumamit ng microwave oven. At bago tayo mag-umpisa, please don't hesitate to subscribe, like and share my video, and of course, push the notification bell or press the notification bell. Yes. So before we start, I will explain it to you in English. Yes, I will try my best to speak in English. So, pero pag di na talaga kinaya, magtatagalog na talaga ako. Yan, bago tayo mag-umpisa, mga bata. Ayan, hindi naman po lahat tayo marunong gumamit ng microwave. Kahit naman po ako, nung wala pa kaming microwave oven, hindi ako marunong. Natuto lang ako nung nagkaroon kami ng microwave. Oven toaster nga, wala ko. Microwave lang talaga. By the way, after kayo ng oven toaster at ng microwave oven, stop ang tainit. I mean, yung mga leftovers na, may gusto kang ipainit, gano'n. Yun, iinit siya dyan. Hindi lang leftover, basta yung mga nabibili, gano'n. Gusto mo ipainit, yan, iinit yan dyan. Ang microwave, ang oven toaster naman, alam ko yung may bake mo, gano'n. Basta may bake, gano'n. Yan, bago tayo mag-umpisa, syempre, ituturo ko muna sa inyo kung ano nga ba ang meron sa microwave oven. TV! Hindi yan TV. Microwave yan. So, meron siyang door. Open the door. Hindi ko alam kung tawag dito, basta tawag ko lang dito door. Sarili kong version, door. Yan, meron siyang ganyan. Meron din siya yung parang bilog. Yan, bilog na glass. Syempre, diyan ka maglalagay ng yung mga lalagyan. Then, sa tabi niyan, meron tayong button, baba. Oh, wait, nandito naman yung anak ko. Wait lang. Ayun na nga. Meron naman tayo dito. Ayan. Itong ikutan na to, ewan ko ang tawag dyan. Basta ikutan tawag ko dyan. Ayan yung, tawag dun? Yung may low, defrost, medium low, medium high, or high. Basta yun yung paig, yung kung gaano kainit yung gusto mo. Yan. Ano ba sa English yung gano'ng kainit? How the fire? How the heat? Hindi, joke lang. Basta yan. Tapos sa baba niya, meron dito yung timer niya. So, normally, nagta-time ako dyan ng 1 to 2 minutes kasi mainit na siya. Then, sa medium low lang. So, let's try it para makita nyo. So, ang hilig ko the first thing to do is, we need to saksakan on the saksakan. See? I will saksak it. Yan, that's it. Yan. Bravo! So, once you saksak that saksakan on the saksakan, you can use now the microwave oven. So, just like what I said a while ago, you need to open the door. Then, dahil nga wala naman kaming leftover food, lahat na ubos namin kanina nung nag-almusal kami, wala naman kaming leftover food, nag-prepare na lang ako ng cold water. Yan, cold water for the day. See. Yan, see. Yan, cold water. Kasi madalas, nag-iinit naman ako dyan. See? But then, so, I will enter. Papasok school. Then, I'm going to place my cold water here inside of the microwave oven. And the next is I will close the door and again. So, ang gusto ko siyang init is nasa medium. And then next is
It will take for only 2 minutes, about 2 minutes, because I don't want it to be super, super hot. I just like it like a lukewarm water. Then, 2 minutes. See? As you can see, yeah, there's a light. There's a light, there's a light, there's a light. There's a light inside of the television, no? Inside of the microwave oven. Di ba dati kasi yung TV, nung mga panahon nung 80s, 90s, yung ganyan, kung may antenang gano'n, yan. Unang tingin ko talaga siya TV, inosente lang. See? So, yan. The button is moving right now. Moving. It will take for about 1 minute right now. Yeah. Yan, nakikita nyo ba yan? Nakikita nyo yan? Nakikita nyo yan? Yan! Kaya, sa mga alam ko naman yung iba, yan, wala pang mga microwave oven. Gusto ko lang i-share kung paano siya gamitin. Kasi kahit naman kami dati, wala naman kaming microwave, ganyan lang naman. Kaya, i-share ko sa inyo. So, please, sana natuto kayo dito sa video ko na to. So, habang naghihintay ako minsan kapag nag-iinit ako ng tubig, o ng pagkain, inaalagaan ko yung mga anak ko, saway-saway, gano'n, mahilig magsaway-saway, kaya, ayan na, 1 minute na lang, iinit na siya, so makikita natin kung anong mangyayari. Siyempre, iinit yan kaya ka microwave oven. Kaya kung may gusto man kayong malaman pa, mag-comment lang kayo sa akin. I will answer it correctly. Properly. You know what? I'm trying my best to speak in English because English is one of the best way to communicate with the foreign people because it is the #1 language in the universe, rather. Wow, this universe. Ayan na, matatapos na siya. So, once na uminit na yan, pwede nang gawin, pwede nang gamitin. Pwede na ako magtimpla ng Milo. Minsan umiinom lang ako ng mainit na tubig lang, ganun, kasi wala naman kaming pambili minsan. Tama yun, joke lang. Hindi, minsan naubusan. Ayan, see? Did you see the effect? Ang tawag dyan? Usok. Yeah. The fire burning. Ayan na. So, it's already hot. So, did you see that? O kanina, di ba walang ganyan? Ngayon may ganyan na. I'm so amazed. Ayan na. So, pwede na natin siyang gamitin pang kape, pang Milo, pang gatas, or anything else that you want. So, kailan ko kaya maaaris yung kakaso? Aray, ang init. Kakasoso ko. Ayan na. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. And thank you for watching, guys. If you want to know more about me, or may ipagawa man kayo, don't forget to comment. Yeah. Bye-bye. See you on my next video.